tinaguriang sisig capital of the Philippines. Pero syempre hindi lang naman sisig ang pambato nila dito no, dahil hindi rin magpapatalo ang mga Kapampangan pagdating sa street foods. Merong mini food park dito na kung tawagin ay Toto Beats at talaga namang panalo ang mga street food dito. Meron silang kwek-kwek, mga higanting version ng prinitong isaw at iba't ibang parte ng manok, baga at litid or 3-4, calamares, balat ng manok, palamig at marami pang iba. Umpisahan natin ang food trip dito sa Jenny and Dale Beef Mami. Today, ipinaghanda tayo ni Ate Jenny ng kanyang ipinagmamalaking giant bowl of beef mami. Halos overload din to ng iba't ibang laman loob ng baka. Pero imbes na pares, mami version naman to kay Ate Jenny. Tara, tikman na natin to. Mata na mga kabs! Inan na mga kabs! Ito ang kinuha natin kay Ate Jenny. Ito giant mami niya na version. Kasama pala natin si Ate Jenny. Siya may-ari ng Jenny and Dale Special Beef Mami and Goto. Kung mapapansin nyo, iba na to eh. Kumpleto na to eh. Dati wala to. May bone marrow. I-roll natin kung ano pang meron dyan. Meron siyang pares. So, ang dami, assorted siya mga kabs. Dami mo may pagpilian. Susubukan muna natin to. Ito mga kabs yung beef mami giant with Bone yung marrow. Bone marrow. Yan, may itlog yan. May litid. Kaya mga kabs, kompleto yan. Oh. May utak. Ang sarap halu-haluin tao. Kompleto. Lagyan din natin ng cake. Ayan, syempre, favorite natin yan. At syempre, Konti lang. lagyan din natin yan ng kalamansi. Ayan. Kaya nilagyan mo lang kalamansi yan. Lagyan natin toyo. Para magkatimpla na mga kabs. Yan. Minta. Good for real ng tao to. Hindi natin Apat yata, no? Hanggang 4 na tao yata kasya dito, mga kabs. Hindi na pubusin mga kabs yung isa nito kung isa mo lang kakain. Yan, no? Mami na. May kalim pa. Creamy, oily. Kaya mo, lagyan mo na ng toyo. Pero ano mo paborito ko dito kabs? Hindi nilalagay itong bone marrow. Kasi napakalasa niya. Pag hinalo mo, napaka-creamy. Sarap. Saka pala mga kaps, dito sa Toto Beats, actually yung word na Toto Beats guys, kapambangan yung Toto Beats. Ibig sabihin nun, hanging pit. Itong inuupuan namin, papasin yung tangkad, yung paa namin literal hanging habang kumakain. Kasi long chair, eh, no? Ay, high chair yung inuupuan nila dito. Long chair kabayo. High chair na mga kaps. Hence the word Toto Beats. Sobrang lambot ng mga laman. Creamy ng sabaw. Marami siyang choices na pwede mong pagpilihan kung ano gusto mong ihalo. Yung sa mami mo. Jump back mga kaps. Pero mas sabi ni Ate Jenny, mas napupuno to basta na 5, mga Hapon, uwian na. Uwian ka na sa trabaho. Dito nagpupunta. Makain. Yan. Pwede po dito sa side. Norgot ka? Kala ko kanin. Yan eh, meron po Pumunta kayo ng Toto, let's try nyo dito. Jenny and Dale, makikita nyo merong sticker. Natin galas TV mga kaps. Ito mismo yung stall na kinainan natin. Susubid kayo mga kaps, dito kayo sa Pampanga. Mapagkan kayo, try nyo. Yung giant kunin nyo. So, palagay ko ito isa sa pinakamasarap na store dito, Abses. Dito yung kayo namin last time. Mami. Solid to. Thank you very much, Ate Jenny. Papa natin tapos ito. Jenny, thank you very much. Ang sarap, grabe. Try nyo. So yun. Siguro, hindi naman dito lang yung try natin. Hindi, syempre, Meron pa tayo mga try ko dyan, Abses. First time ko dito eh. Bukan natin. Tara. Lipat naman tayo mga kaps sa kabilang stall ng street food. Siyempre dito pa rin yan sa Toto Beats Angeles City at subukan natin yung kanilang pangmalakasang Kanto style fried chicken at ang kanilang pinagmamalaking bestseller na rin na higanting crispy isaw. Siyempre mamaya-maya titigman din natin yung iba pang chibog tulad ng 3-4, calamares, one day old at dynamite. Isaw mga kaps, crispy isaw. Siyempre yan paiwa. Dipping sauce, suka. Apa? Magluto. Alam mong malinis yung pagkakalinis nila kasi wala ka nalalasang pait na. Walang aftertaste. Walang galas. Ang dami pa choices dyan. May kwek-kwek pa nga. Wala kwek-kwek. Ano ba to kuya? 15. Legendary kwek-kwek doon. Rule number 2 ta! Share na rin yung obsess.
halong pineapple, saka iced tea. Shoutout sa mga nagtatrabaho sa mga fast food na pinag-aaral mo yung iced tea saka pineapple. Ang sarap. Ano, pwede, subukan nyo mga. Leg ng manok mga abs. Si Tata, subukan namin. Tayo naman yung salsa nila. Sweet sauce. Kaya pakuha kami ng balat ng manok. Absis, tignan natin to, balat ng manok. So, Ayan. subukan natin. Hop, ano to? Ano mga to? Ito yung texture ng balat. Tapos ito yung mga... May isa pa akong gustong tikman dito. Ito, yung calamares nila. Merong ulo ng pusit. Sausaw natin yan sa suka. Naku, naku. Ang lambot. Harap. Iti. Ito yung dating 3-4. Pero ngayon 5-6 na daw eh. Dip natin yung litid sa black vinegar na ginawa ni Kuya. Spicy na namit-namit na maasim ang iso. Ito yung baga, ito yung 5. Kasi 5-6 na daw eh. Sa isyong litid. Pwede nga ito isang subuan lang eh. Kevin to. Kunat-kunat siya mga kabs. Mga kabs, tignan naman natin yung one day old nila dito. Mark and Ken. Meron din tayo dito ng dynamite na bagong luto, mainit, hot dynamite. Yahoo! Dynamite talaga? Mainit! Masarap, mainit lang. Kung ano lang ito yun sa Toto Beach, nakakain na iba't ibang klase ng pritong manok. Kapap, tatlong manolo pa, pati calamares, giant beef mami, dynamite, pandayod, at saka yung mga baka dyan na dinibig. Sarap nun. Mga kabs, magsasawa kayo sa street food dito sa Toto Beach. Napakasarap. Sabi ng mga pinagtanong ko dito kanina, Kapses, nauubos daw to. Hanggang mamayang gabi. At ang pansin nila dito kasi is parang food heaven. Grabe naman, parang ang heaven, ang daming pagkain. Mamaya-maya lang, nagja-jump back to, bandang alas 5, alas 6. Kaya wala pa alas 5, alas 6 na yun eh. Exit na tayo. Sabi ko So, na nga, sana nabusog din kayo, pero kung hindi, sana hindi rin kayo nagutom. Okay na ako dito. Ikaw? Kapses, okay. At salamat sa pagsama mo sa akin dito sa Toto Beach. Nag-enjoy ako. Ito nabusog ako. Ang dami. Food heaven talaga. At ito na naman, isang travel for food. Actually, parang hindi naman sa travel dahil taga dito naman kami sa Pampanga. Hanggang rin eh. Pero sinara lang namin sa inyo lahat ng pupunta at makakalinan dito sa Toto Beach. Pamuli po, kami natin Galaxy 2.0 na lagi magpapalala sa inyo. Huwag nyo kakalimutan na lagi nyo tatandaan mga kabs. Cheers! Cheers! Hanggang sa susunod na travel for food, manyaman! Kenny! Bye! Sila! Daw kinain. Bye! Yaman nganing pamangan, ing lutong kapampangan, sisig, pindang at puro, tagilo, kamaru. Tingangasan mo lang